Lenny Tulfo versus Sara Amy. Duterte talo na. So dad, naglabas ng survey ang Okta Research para sa isang presidential, vice presidential tandem. Kung si Lenny Robredo daw at si Raffy Tulfo or isang Tulfo ang nagtandem versus Sara Duterte and Amy Marcos, talo daw si Sara Duterte. So ito ang kakaibang survey kasi for the first time in any survey, natalo si Sara Duterte for a presidential survey, ano? Kasi sa lahat ng mga ibang survey from any other company, even companies with more credibility such as Pulse Asia and SWS, talagang lamang si Sara Duterte. For the first time ever, natalo si Sara Duterte sa isang presidential survey nung ginawang tandem na ng Okta. So marami mga nagko-question sa Okta, parang ikaw yata yung naiiba sa lahat ng mga survey, lalo na yung mga pro-Duterte fans, parang they're casting doubt on this Okta survey na parang, bakit kayo lang ang naiiba? Kumbaga, kung titignan mo yung consistency, parang hindi naman natatalo si Sara Duterte sa kahit anong presidential survey. So that, ano tingin mo ang nangyari dito sa survey na to? Well, kasi in terms of survey institutions, mga institusyon na gumagawa ng survey, ang talagang nakikilala lang natin na alam natin may magandang scientific system is basically dalawa, no? Yung SWS at Pulse Asia. So yung dalawang institusyon na yun, kasi medyo subok na yung kanilang mga metrics na sinasabi natin, no? Yung Okta kasi bago pa lang yan, so hindi natin alam talaga kung ano yung mga metrics nila, no? So, pero kasi ang maganda sa Pulse Asia at SWS, medyo naka-pattern yan, no? Sa mga Western na kumbaga system, no? Ng pagme-measure ng mga ganyan mga survey, no? So yun ang una doon. Pangalawa, ang issue kasi dito, hindi naman kasi ang mga Pilipino bumoboto ng tandem. Hindi katulad sa Amerika na tandem. Pag binoto mo yung presidente, yung vice president niya, yun na rin ang pipiliin mo. Kasama na yan magkatiket. Dito kasi individual ang botohan. So, hindi porke gusto ko yung vice president mo, iboboto ko yung presidente mo. Hindi porke gusto ko yung presidente mo, iboboto ko yung vice president mo. Nakita naman natin sa napakarami ng halalan, di ba, na kadalasan, yung presidente at saka vice president, naggaling sa magkabilang kampo, no? I'll give you an example, no? Nung panahon ni Ramos, no, siya yung nabotong presidente. Yung vice president niya na si dating Governor Lito Osmeña ng Cebu, hindi nanalo. Ang pinili si Erap Estrada na naging vice president siya, na magkalaban silang partido. Pangalawa, nung panahon naman ni Erap Estrada, yung kanyang vice president congressman sa Bulacan, no, kung aking naalala, pero hindi siya nanalo. Nanalo yung Vice President naman, si Gloria Arroyo, na galing naman sa kabilang kampo, ibang partido rin. So, yun ang another example. So, laging hindi nagkakaroon ng tandem na magkasama ang isang partido. No? So, nung panahon naman ni Gloria Arroyo, noong 2004, nung tumakbo siyang Pangulo, ang Vice President niya that time, si Noli De Castro, at ang kaharap naman nila doon, si FPJ, tsaka si Loren Legarda. No? So, yun lang ang medyo nagkaroon ng pagkakaiba na sila yung nanalo na magkatandem. No? Pero after that, hindi na nangyari ulit yun. No? So, again, let's go 2010. No? Tumakbo si Pinoy, ang Vice President niya is si Mar Rojas dapat, no? Pero hindi nanalo si Mar Rojas, no? Nanalo no si Vice President Binay, 'di ba? So hindi sila magkatandem that time. Noong 2016 ganun din, 'di ba? Si Duterte tumakbo, ang kanyang Vice President si Alan Cayetano, pero ang nanalo is si Lenny Robredo, 'di ba? Ganun nangyari. So kadalasan hindi nagtatandem, minsan lang nagtandem noong 2004. And then noong 2022 yun din, nagtandem din, no? Yun din, 2 beses pala nagkapareho, no? Nung panahon ni Gloria Arroyo, kaya noong 2022 na si Bongbong ang tumakbong presidente at si Sara ang vice president, na magkatandem sila. So, there are only 2 times na nangyari yon sa ilang eleksyon sa ating bayan. So, it's very unique na yung magkatandem na nananalo. Kadalasan hindi magkatandem yung nananalo. So, that's the second issue here kasi, no? Pangatlo, ang next question kasi diyan, pipiliin ba ni Sara si Amy Marcos? That's another issue kasi, no, kung pipiliin niya o hindi. Bagamat Amy Marcos, Senator Marcos has shown her kumbaga commitment or her support towards the Vice President, Sara Duterte, pero nakita naman natin na baka hindi rin siya maging komportable because meron pa silang alitan ng mga Marcoses, di ba? Bagamat spared si Amy dito, pero siyempre hindi umaalis na baka mas gusto niya na yung Vice President niya medyo mas kilala na niya o mas kumbaga nakasama niya na mas matagal o medyo hindi magiging pangamba sa kanyang pagiging Pangulo. So, hindi rin sure yon na si Senator Amy Marcos ang maging Vice President niya. Sa kabilang banda naman, ganun din, no? Si dati bang Vice President Lenny Robredo na ngayon Mayor ng Naga, siya ba ay will she step up to the plate, no? Will she step up to the challenge? Kasi medyo nasaktan siya, no? Nung natalo siya
bilang pagkapangulo nung last year, nung last 2022. So ang tanong diyan will she still have enough courage to go ahead and fight for what she thinks will be good for the country? That's something that she can only answer, no? Pero again, marami rin nang ngumbinsi sa kanya kasi nga parang sinasabi nila na parang siya lang yung pwede nilang pantapat. So kung magbabago isip niya o hindi, nasa sa kanya yon if she will ever kumbaga rise up to the challenge as they say. So, lahat ito mga hypothetical issues lang kasi or computations na sinasabi natin. At ito, depende pa rin kung anong kakahidatnan ng impeachment trial na to. No? Kasi sabi ng iba, itong impeachment trial will really bring about damaging kumbaga concerns or issues against the Vice President. But the question is, sa tingin nyo ng mga nag-iisip, pero ang tanong dyan, yung madla, yung mas marami, yung masa, nakikita ba nila na ganoon yun o nakikita nila na parang naaapi siya? So, ano yung magiging sentimento pagkatapos ng impeachment trial will be the key factor whether they can say na Sara will be more, kumbaga, susceptible o mas madaling talunin si Sara after this impeachment. So, doon lang natin makikita after the impeachment. And that, yung sa Okta Research Survey nga, napakita na Lenny and Tulfo have 45% sa survey nila. Si Sara Duterte with Amy Marcos is 42%. So nakitang talo. So, but in many other surveys, sinasabi nga na Sara alone versus Lenny Sara is 49%. Basically, sobrang taas ng chance niya to become the next president in 2028. So, marami mga surveys na showing that if Sara was to run on her own, she could easily beat Lenny daw. A lot of people are also saying na, why would Lenny run again? Kasi ngayon mayor na siya, natalo na siya dati, would she have it in her to run again? But Malacanang actually also had a statement na si Yusek Claire Castro came out with a statement today saying na let's not trust all these surveys kasi sinasabi niya na yung mga surveys na to na nagpapakita na someone is the winner daw ay mind conditioning daw to para mas maraming tao na susuporta sa kanilang kliyente na parang binayaran daw yung mga survey na to na para pakitaan na sila yung mas panalo or sila magwawagi sa 2028 para mas maraming tao daw ay mas mapabilib at pupunta at magsusupport sa kanila kasi kung isipin daw ng tao na sure winner yung isa, for sure, mas maraming contribution ang mapupunta sa kandidato na yun. But Dad, naniniwala ka ba na sinasabi ng Malacanang, this is all mind conditioning? You don't think na, di ba natin masasabi na these surveys right now are showing the actual thoughts of the Filipinos? Or is it possible nga na survey companies are manipulating the results just so that they can make one candidate look good? What do you think, Dad? Well, there's a difference kasi here, no? Because in my case kasi I had a personal experience with the survey firm, no? Specifically yung SWS, no? Under Mahar Mangahas, no? So I had an opportunity long time ago to be able to be briefed and enlightened kung how the system works. So, and then after that, inaral ko rin, no? Kung ano yung sistema, ano yung mga parametrics na ginagamit nila. At doon ko nakita na, nga, medyo nandun yung kanilang pattern, no, na ma-establish mo yung behavioral pattern ng mga botante, no? Kasi nga hindi naman sila nagse-survey na kung sino-sino lang may mga sampling size sila. Hindi lamang sa bawat area, meron silang sampling size in terms of mga professional structure or income status. So, marami silang parametric na ginagamit, no? Kaya kung titingnan mo medyo, I would say nasa 95% accuracy sila most of the time, no? Kasi nga talagang yung parametric na ginagamit nila is pattern after mga scientific systems na ginagawa din sa ibang bayan, no? So, kaya nga yung kanilang sistema no naaral ko, kaya may bias ako rito no nasasabihin ko kasi ako may personal experience and knowledge having this opportunity and privilege to engage them before. So masasabi ko na meron silang sistema na scientific, no? So at the same time kasi nga pinangangalagaan nila yung brand nila, di ba? So kung babayaran mo sila just to make sure na palalabasin kang ikaw yung parang panalo, I don't think that they would agree to that, no? This is my personal opinion. I would have to be very vocal about this kasi this is personal na nakita ko kasi yung sistema, naaral ko kasi. For SWS and For Pulse Asia. SWS in particular, Pulse Asia naaral ko rin sila pero not as detailed not as in-depth as SWS. So that's my personal bias. No? So nakikita ko na merong sistema. So just to sell my brand because I want somebody to look good, masisira na yung brand ko in the succeeding years, no? So yun ang kanilang hanap buhay, no? Yung kanilang business. So if they do that, they will be foregoing their future businesses. Diba? Yun ang issue kasi dito. Now, kung ikaw yung nagpapasurvey, you can help pattern the question. But again, you cannot kumbaga manipulate the results of that, no? But even the questions, even if you pattern it, you can only limit it, no? But again, kung sino yung gusto ng tao, yun ang pa rin ang pipiliin ng tao, no matter how you try to do it, 'di ba? Kasi nga sinasabi natin, no,
mga preferences kasi ito ng mga tao. And sometimes, one thing with preferences, nagbabago yan, di ba? Nakita naman natin, no? So, hindi naman porke set in stone yan na sinasabi natin na porke ngayon, number 1 si Sarah's survey, siguradong siya na mananalo sa 2028. We cannot say that, no? Kasi ang tao kasi nagbabago-bago eh. Depende sa mga circumstances, depende sa mga nangyayari. No? For example, wag na tayo lumayo sa Biblia, di ba? Nakita natin yan. 1 week bago pinako si Jesus Christ, di ba? Palm Sunday. Pinapalakpakan siya ng tao, pinupuri siya, praise thee, di ba? Binibless siya, binipraise siya. Then 1 week after, no, nung naakusahan siya ng mga kung sino-sino, ng mga pariseo at mga skribo, biglang siya na yung pinagkakanulo nila. Gusto nilang papatay na si Jesus Christ. No? So imagine mo, in a span of 1 week, no, nagbago yung kanilang ihip. No? So nangyayari yan talaga sa isang lipunan. No? But at this point kasi, kung sasabihin mong ang parang preference ng tao, si Sarah, because of the multiple surveys na nagawa na, merong possibility na mas realistic ito, mas accurate ito kaysa doon sa sabihin nating binago-bago mo yung tandem. Kasi nga, ang tao kasi pag bumoboto, personal, lalo sa Pilipinas, wala akong pake kung sino yung vice president mo, sino yung senator mo, ikaw yung gusto ko. Yung senador mo, hindi ko gusto. So, hindi yan ang kukunin ko kahit na gusto kita, di ba? Kahit na yung ini-endorse mo. It doesn't work that way kasi na yung gusto mo, na i-endorse mo, siguradong pipiliin din ng mga botante. Hindi kasi ganun, it doesn't work that way. It can only help, no? Kung nakikita niyo lang parang talaga merong ganung klaseng momentum niya. For example, nangyari lang yan, twice na nakita ko na halos solid yung slate, no? Nung kay Cory Aquino, tsaka itong kay Sara Duterte na parang nung last 2025 na 2025 senatorial race na marami sa kanya mga unknown na mga kakampi, parang nadagdagan pa ng boto kasi parang merong wave of sympathy sa kanya that time dahil na-aresto yung tatay niya. Kung hindi siguro na-aresto yung tatay niya that time, baka naglaban pa ng patas, nanalo pa yung mas maraming kandidato ng administrasyon. No? So parang nagkaroon ng sympathy kasi yung sinasabi ko yung sympathy. Yun ang mahirap kasi sa ating bayan, yung sympathy ng tao. Minsan, natatangay sila sa damdamin, hindi sa pag-iisip. Diba? For example, nung namatay si Cory Aquino, biglang nagkaroon na simpati kay Noynoy Aquino na that time naman hindi rin siya talagang naghahangad maging Pangulo at mukhang hindi siya talaga handa maging Pangulo pa that time. No? Pero because nagkaroon ng simpati, bigla na lang nag-iba ang ihip ng hangin. No? Samantalang nung panahon na sinasabi nilang magiging susunod na Pangulo, baka si Binay na nga, si Vice President Binay, that time ang sinasabi ng mga tao na susunod ng Pangulo, bigla nagbagong ihip ng hangin. No? Si Mayor Binay pala that time, no? Kaya tumakbo na lang siyang vice president that time kasi parang ang lakas ng tulak sa kay Pinoy no, na maging pangulo. No? So these things happen in society. Ngayon naman, Dad, ang sinasabi ng isang senador tulad ni Senator Kiko Pangilinan, nag-post siya sa FB niya na basically in relation to surveys na nung lumabas na napakataas ng survey ni Sara Duterte sa ibang survey, not this Okta survey, na noon, nung 2025, nung sinasurvey yung mga senador, wala daw sila ni Bam Aquino dun sa mga Magic 12. Pero nung nagkabotohan na, bakit silang dalawa naging top within the top 6, si Bam top 2, tapos siya nasa loob siya ng top 6 ko. So kung basically, parang china-challenge niya yung accuracy ng surveys. Of course, ang sinasabi ng iba netizens, okay, so there are a few errors, pero marami din tinamaan ang survey kesa sa errors. So, ano nakikita mo dito? Bakit nagkakaroon ng mga aberration na parang nung una, talon-talo, parang si Marcoleta din, wala din sa survey, pero bigla nakapasok siya sa top 6 din ang napasok niya, pero nung una, malayong-malayo pa siya sa Magic 12, as in, hindi man lang 13-14, as in, very below. So, ano nakikita mo? Bakit nagkakaroon ng aberration sa ganito? Well, kasi nga sinasabi natin yung mga preferences ng tao nagbabago, yung ihip ng hangin na sinasabi natin, sentimento nila, di ba? Kasi kung titingnan natin yung mga surveys ng mga unang ginagawa noong 2025, yung mga senatorial state na sinasabi natin ng administrasyon, marami sa administrasyon noon nasa top sila, di ba? Pasok na pasok sila, di ba? Marami nga nalaglag na hindi nila inaasahan kasi nga parang mataas na sila sa survey o pasok na sila. Napakarami niyan, no? Na involved yan. Pero ano nangyari? Bakit bigla nagbago yung ihip ng hangin? Kasi nga nagbago bigla nung naaresto si Duterte na sinasabi natin, si President Duterte, parang nagkaroon ng anti-administration vote yung sentiment. No? Kaya nga, nanalo sila Bam Aquino at sila Kiko Pangilinan because they were not with the administration before. They were considered as part of anti-administration because ever since ang pagkakaalam sa mga sinasabi natin Liberal Party, kalaban ng mga Marcoses yan. So yun ang impression or perception ng mga tao. Ganon din yung mga katulad na Attorney Senator Marcoleta na ang tingin sa kanya is pro-Duterte kaya biglang
na umakyat din siya, no? Samantalang medyo mababa siya dati sa survey. No? So yung mga sinasabi natin na mga sentimento na nagbago. Pero even so, kasulad sinabi natin kanina, as I said, it's not 100% perfect. But more or less, I could say, based on historical data from election to election, nasa mga 95% yung accuracy level nila so far. No? Pero siyempre, katulad sinasabi natin, depende rin kung kailan ginawa yung survey. Because as I said, even in the Bible, even in our faith, nakita natin na 1 week before may Palm Sunday, binabasbasan natin ng Hesus Kristo. Tapos 1 week after, ay pinagkakanulo naman siya ng mga mamamayan. No? So these things ang sinasabi natin, nagpagbabago ng ihip, it can always happen. It depends on the circumstances of that time. No? Katulad nung kay Noynoy, wala naman siya sa survey that time, biglang nung namatay si President Cory Aquino, biglang napunta sa kanya yung sentimento ng tao. Ganon din kay ditong 2025 election, mukhang liyamado na yung senatorial slate ng administrasyon, biglang nalaglag yung marami sa kanila o ilan sa kanila nalaglag dahil nga biglang nagkaroon ng sentimento sa mga pro-Duterte o anti-administration candidate. So yun ang nakikita natin. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, tinutulak namin ang edukasyon. Kaya ginagawa namin ang podcast na ito para maging edukado ang publiko at malaman nyo kung sino dapat yung mga dapat piliing mga taong iboboto tuwing eleksyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang edukasyon para sa bawat Pilipino. Kasi kung mas maraming Pilipino ang mas edukado, mas alam nila kung sino ang dapat nating ihalal sa ating gobyerno, kung sino ang mga opisyal at mga kandidato na may puso talaga para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Isang bayan na may kasaganaan, isang bayan na may katiwasayan, isang bayan na may patutunguhan. Yan po ang aming hangarin sa Ilocano Defenders Party List. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.